Salamat naman at pinaunlakan mo ako. Oo naman. Kamusta ka na? Okay lang. Ikaw, kamusta na? After 2 years? Eto, okay naman. Mas naging blooming. Halata nga eh. Dati, halos di mo iba ipakita yung mga braso mo. Ngayon, dumudungaw na kalahati ng dibdib mo. Ganun talaga? Eh, ikaw, anyari sa rockista mong style? From rockista to tendero ng encyclopedia? Lahat naman nagbabago, di ba? Tulad mo, dati simple. Ngayon... Ngayon ano? Kasalanan ko ba? Kung maganda ang naging epekto ng breakup natin? At kasalanan ko rin ba kung naging haggard ka? Haggard? Sino? Ako? Porket mas pinili kong maging simple. Baguhin mo man ang pananamit at kilos mo. Alam naman nating pareho kung anong klaseng lalaki ka. Manloloko. Kala ko ba okay ka na? Bakit ka pa nang uungkat ng nakaraan? Bakit? Sino bang nauna? Ikaw nga, dibdib ko, pinapakilaman mo eh. Inggit ka lang ata. Kasi malusog. Di gaya nung alam mo. Jutes. Wow. As if naman nakita mo. Yun ang malaking pagkakamali mo. Kiniwalayan mo ko nang di mo lang natitikman o di nakikita. Ayos lang yun. Baka kasi pagsisihan ko lang yun. Kasi I'm sure, mas maiksi pa yan kesa sa pinagsamahan natin. Maiksi pa lang 5 years. At least, mas malaki naman ang pagmamahal ko sa'yo. Noon yon, nung hindi ka pa malandi. Iba ang malandi sa nilandi. Kahit anong sabihin mo, babaero ka pa rin. Again, hindi ako ang nambabae kasi ako ang nilalaki. Magkaiba yun. Ang sabihin mo, marupok ka. Lalaking pokpok. Hindi yun karupukan. Pagsubok yun kung hanggang saan tayo aabot. Pagsubok? Pagsubok na lang pala ngayon ang makipag-tsuk-tsak sa iba kahit may karelasyon ka na? Exactly! Sex lang yun. Isang gabing pagkakamali. Ang sabihin mo, mahina ka. Nagpatangay ka sa tukso. Kaya nga nilagay ang puso mas mataas sa edits mo para mangibabaw ang love kaysa lust. At nilagay naman ang isip mas mataas sa puso mo para i-remind ka na may karelasyon ka na. Kaya nga nilagay din ang isip mataas sa puso para pag-isipan muna ang sitwasyon bago magpatangay sa emosyon. Alam mo, tama na to. Sana hindi na ako nakipagkita sa'yo. Bakit? Dahil hindi kayang takpan ng makeup mo ang tunay na nararamdaman mo. At sa likod ng nakaluwal mong dibdib, ang pilit kumakawal ang galit dyan sa dibdib mo. It's been 2 years. Oo, 2 years na lang lumipas. Pero andito pa rin. Akala nyo kasi gano'n lang kadali yun eh. Porke nag-ayos na kami ng buhok, nag-ayos ng kilay, nakamubuan na kami kagad. Mukha lang akong blooming, pero durog pa rin ako. Mabuti nga kayo eh. Mabilis kayong makamove on. Mabilis kayong makahanap. Yan din ang hirap sa inyo. Mabilis kayong manghusga. Kala nyo ba ganun-ganun lang din kami makamove on? Sana naisip mo sa ilang bote ng alak na nilaklak sa mga gabing ikaw lang ang laman ng aking utak. At kahit ilang beses na may ibang manghumaling, sa kandungan mo pa rin ang aking hiling. Pero hinayaan mo akong mawala. Hindi kita hinayaang mawala. Hinayaan mo na kitang makahinga. Dahil pag ipipilit ko lang ang sarili ko, baka tuluyan nang ang mawala pati ang respeto ko. So mas pinili mong isalba ang respeto kaysa sa relasyon?
Mas pinili ko lang ang alam kong makakabuti. At sa tingin ko, naging maayos naman ang lahat. Nagawa natin pareho mga bagay na di natin nagagawa noon. Gaya mo, wala nang nagbabawal sa'yo na magsuot ng mga maing suit. Ako naman, wala nang sumisita pag nag-uhol na yung game ako hanggang madaling araw. Pero, sa kabila noon, nakakamiss din pala. Nakakamiss dahil di rin natin nagawang mga bagay na sana yung tayong mismong dalawang magkasama. Alam ko, at pinagsisihan ko yun. At kaya kita gustong makita ay dahil I want to ask you something. Oh my God! Makikipagbalikan na ata. I want to ask forgiveness sa mga nagawa ko sa'yo. Alam ko, nasaktan kita. At alam ko, mahirap ng mabuo ang mga tiwala pagmamahal na nagkaroon na naglaman. Pero ganun pa man, gusto ko na din matahimik. Patawarin mo upang mapatawad ko na rin ang sarili. At gusto ko na din ng closure. Closure? My goodness! Nahopi ako dun ah. Kala ko makikipagbalikan. May iba ka na? May nagmamayari na ng puso mo? Oo. Sino? Kilala ko ba? Kilalang kilala. Diyos ko, baka best friend ko pa. Naku, mapapatay kitang hayop ka. Ang Diyos. Kaya ganito ang pananamit ko. Hindi dahil nagbebenta ako ng encyclopedia. Kundi, kalalabas ko lang ng seminaryo. Magpapari ka na? Oo, huwag kang mag-alala. Lagi naman kitang isasama sa mga dasal ko. At forever kang mananatili sa akin. Ay! Hallelujah! Gusto niyo na po bang umorder? Ikaw, anong gusto mo? Beef ang palaya. Ako, tahong na lang. Kakalimutan na kita. Kakalimutan na kita. Ito na.